Hi guys! It's me again, Mel. Welcome to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo sa isa sa paborito ko, ang SIOPAO. Papakita ko rin sa inyo yung technique para kung paano maging pumuti yung ating dough. Para sa ating palaman, ang gagamitin natin na ingredients ay half kilo ground pork, 2 tablespoon lard or manteca de cerdo, chopped onion, chopped garlic, 4 tablespoons soy sauce, 1 tablespoon oyster sauce, 4 tablespoon brown sugar, half teaspoon anise, 1 cup water. Kakailanganin din natin ang 1 tablespoon ng cornstarch. Tunawin natin siya sa half cup of water. Ito para pampalaki. Lulutuin na natin ang ating palaman. Ngayon lang natin ilagay ang ating lard o manteca de cerdo. Lutuin lang natin siya for medium heat. Soy sauce, oyster sauce, sugar, isang baso.
Set aside lang natin siya para lumamig bago natin ilagay sa ating dough. Para sa first mixture ng ating dough, kakailanganin natin ang 2 cups warm milk, 1.5 tablespoon yeast, 1 tablespoon sugar. Naman sa ating second mixture ng dough, kakailanganin natin ng 3.5 cups flour and additional half cup flour mamaya gagamitin natin for the mixture. 1 tablespoon baking powder, 3 tablespoon sugar, 4 tablespoon lard or yung mantika de cerdo. Para sa ating first mixture ng dough, samahin lang natin ang 2 cups warm milk, 1.5 tablespoon yeast, at ang 1 tablespoon sugar. Pag na-mix na natin siya, set aside natin siya for 5 minutes. Mix na natin siya. Set aside for 5 minutes. After 5 minutes, ito na ang ating first mixture. Ngayon, gagawin na natin ang second mixture. Dadagdagan lang natin siya ng 3.5 cups flour, 1 tablespoon baking powder, 3 tablespoon sugar, dadagdagan natin yung ating extra half cup ng flour. Tapos isi-set aside natin to for 1 hour. Bago natin i-set aside, lalagyan natin ng lard yung ating bowl sa tagiliran. Pahiran lang natin siya ng konting lard, yung mantika de cerdo.
1 hour. Yun ang sikreto para mas kumuti ang ating SIOPAO, ang ating dough. Set aside natin for another 1 hour. Ito na guys ang ating dough after another 1 hour. Hatiin lang natin ang ating dough sa dalawa. Ayan, sabay-sabay natin yung isa. Gagawin ko lang siya lahat bago natin steam. Kaya na guys, nagawa ko na lahat ng ating SIOPAO. Ready for steam na siya. Steam lang natin siya for around 15 minutes. Yan. Para naman sa ating sauce na gagawin, kakailanganin natin ang 1.5 tablespoon cornstarch, 1/4 cup of brown sugar, 4 tablespoons of soy sauce, 1 cup of water, a little of salt, half teaspoon of pimienta, and 2 tablespoons of vinegar. Pagawin lang natin lahat ng ating ingredients para sa ating cornstarch, sugar,
guys, tutunan ng ating Swedish kalap. Hey guys! So, ito na ang aking nalutong siopaw. At masarap siya. So guys, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo rin po ang bell button. Thank you guys! God bless!